Han? Gawin mo na. Lagay mo na sa ano? Ha? Walang ayos doon. Isang lunch ka? Kaya na, dagay yung aba-aba dito. Eight. 7. 7 ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 pala. 7 kittens. Eating na yan. Pusa. Kittens ang English ng baby rabbit. May kurban tayo. Ito ang asawas. Anong tawag dito? New Zealand. New Zealand. Hindi yan ang asawa. Hindi pala yung asawa. Kabit lang yan. Nandun yung tingnan mo yung magkaibang Ang tawag dito? English spot. English spot. English spot. Tapos, itong brown, Dutch. Walang Dutch dyan. New Zealand yan. Oh, New Zealand din daw yan. Ready for delivery. Binili yan pero di pa na-deliver ng anak na. So, swerte nung bumili. Isang doktor. Baby rabbit. Sitaw, yung tausi. Ano pa yun? Yung parte na natakpan ng pinggan. Sitaw, O, ulit-ulitin. Sitaw, ulitin mo yung sitaw. Awa po kami lumubog nga gatas. Ay! Ang selot ni JP na eh. Ruby. Jai. Kailangan ka pa yung microphone? Ha? Kailangan ka pa yung microphone? Rabbit! Hindi, para maungas ka nito. Para ba? Sama din ako ah. Magiging ako sa bayan. Right man. Okay. Manang Joe, mate. Awanin! Oh, rabbit kayo dyan. Nagbabasig ka ng tanak na eh. Nakaitong ano. Rabbit mo lang ako. Nakaitong ano daktal yung ragot sa anak mo. De-deliver na dun sa doktor na bumili. Bye-bye, baby rabbit. 1, 2, 3, 4, 7. Ba? Bay kan tubay ito nga. Ha? Bakit ka nabita ng kini doktor, baka tubay ito, may tud na. 7. So, pagkamon na yun. Ilak mo ba siya? Ilo pag pinas yan. Yan. Sampai itas ko yan. Panak ko yan. Nyake ni JP mah. Tapi ka pa lapatan. Likot mo naman, pro. Noy. Pwede kuning man.
Wala, likot. Ay, bebenta na yung may anak. Inaabutan. Sana na nga na. Bayad na yan noon. Opo, di swerte na niya at may anak na. Swerte jakin bagay eh. Uwin garod. Ano bayad na ito ng diyan? Ito, talong ata. Nangangat-ngat ba to? Nangangagat. 2, 8 plus 1 to 4 mil. Di kasi dito kanong nagsimpot nga. Kinasag po mo dagit Sa ha? ata dyan toy? Gali. Pintas sa atin at talagaan kayo sa asam. Doon nga. Ah? Yun ang Rope doon. lang dito ha? Pag sabayan mo na data kinaso. Aha. Pintas mata na ito na yung pag-orin. Yeah, babae yawa data sa napintas. Asawa Yung mo. mata na yung pag-red. Swerte jakin. Dapat dato eh, dapat labayad na. Dato eh. Paano rin lang ako 300 may isa. data to 8 data nga do. Tapos to 1 to dati. Dating anak na lang, awan na. Awan ke sa pasura garo, pasurunan. Tapos dati 4 mil. So kini na to 8 di materials. Pati medyo kulong-kulong nga pati si kamimot na ah. Oo. Ikaw pa kaya. Diyan. Nagligaw ka ta, labto ka na jay. Bye-bye, baby rabbit. Bye-bye. Saan ka na